Magandang gabi po sa bawat isa and tayo po ay sa lahat po ng ating nakakasama sa ah, gawain nating ito na tunay nga po o Diyos, tunay nga na nagbibigay ng pagpapala, nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa. Kaya po, a blessed evening po sa lahat ng aming nakakasama, lalong higit po sa aming J Blue family, lalong higit po sa sumusubaybay at nakikinig, nanonood sa programang ito, sa ating pong live stream. Ano ho, sa gabi pong ito, ay itutuloy po natin ang sa gabi pong ito ay itutuloy natin ang pananalangin at pasasalamat sa Diyos sapagkat umabot po tayo ng 2 taon na talaga pong napakaraming himala ang ginawa ng Diyos at napakarami pong panalangin ang kanyang tinugon. Ano ho? Kaya po ang 2 taon na yon, tayo po ay laging magkakasama o sama-sama sa atin pong programang ito ng pananalangin. Ano? At sa atin pong pagsasama-samang pananalangin, naniniwala po ako na ang Diyos ay laging nakikinig at patuloy na tumutugon sa ating mga panalangin. Tayo po ay napapanood ngayon ng live sa Facebook page po ng Jesus Lifted Up Church. At tayo po ay ang dalangin ko po, kayo ay patuloy na sumubaybay, patuloy po na samahan niyo kami sa ating pananalangin ito. At ako pong muli si Pastora Jonah Alba ng J Blue Kamansihan. And welcome po sa ating second year or part 2 po ng ating second year anniversary special ng ating pong programang Prayer Matters. Ano ho? At muli po sa gabi pong ito ay binabati ko po ang lahat ng happy second year anniversary sa atin pong Prayer Matters. Ano? Dahil niyo po isipin natin na 2 taon na ang lumipas, ngunit nagpatuloy po ang ating programa at napakarami pong tumanggap ng himala galing sa ating Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil patuloy niya nga tayong ginagamit para manguna sa pananalangin ng prayer items para sa ating programa na nagsimula po ito noong July at taong 2024. Kaya po ngayon ay July 2026, kaya po ito ay umabot na ng 2 years, and still counting. Nananampalataya po ako na magpapatuloy po ang napakahalaga at makabuluhang Prayer Matters na ito sapagkat napakarami po ng natutulungan, napakarami po ng ating pong na idudulog sa Panginoon, lalong higit po yung mga problema, yung po mga pangangailangan ng ating mga kapatiran, nasasamahan po natin sila sa pagdulog sa Diyos. Kaya kahit po tayo ay magkakalayo, hindi po nagiging hadlang ang ating distansya para ipanalangin ang bawat prayer items po ng bawat isa na ipinapadala po ng ating mga kapatid. At sa bawat prayer nating ginagawa na ipamamalas po ng Diyos ang kanyang kapangyarihan at napapakita ang kanyang kabutihan sa buhay po ng bawat isa sa atin. Tunay nga po na napakarami na po na testimony, napakarami na po ng mga patutuo na sa pamamagitan po ng mga idinulog nilang prayer request dito po sa ating programang ito, which is Prayer Matters, ay talaga pong nakaranas po sila ng katugunan sa kanila pong panalangin. Kaya po talagang napakahalaga po. Isa po ito sa napakahalaga at naging napakamabungang programa po ng Jesus Lifted Up Church family, sapagkat ito po ay talagang tumutukoy sa mga pangunahing pangangailangang espiritual ng ating pong mga kapatid, kung saan ang anuman pong problema sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, lalong higit po sa kalusugan, ay talaga pong natutulungan nating idulog sa ating Panginoon. Kaya nga po, ngayon po ay atin pong babasahin ang mga ilang kwento ng answered prayer
ng ating mga kapatiran. Sila po ay nagpadala ng mga prayer request sa ating programa na ngayon ay patutuon na tinugon ng Diyos ang mga taong lumalapit sa Kanya. Ano ho? Ang una po nating babasahin ay mula kay Pastora Irene Magluya ng J. Blue Bombon. Ito po yung kanyang testimony. Buhat po nung siya ay humingi o dumulog o nag-request ng kanya pong panalangin dito po sa ating programa. Ang sabi niya, hello po sa ating Prayer Matters team. God is good, faithful, and answering God. Pinasama ko sa Prayer Matters na makapasa ang anak ko sa battery exam as fourth year college sa course na Doctor of Optometry. At sa biyaya ng Lord, nagtagumpay siya at ngayon po ay fifth year college na siya. Nasa fifth year na po siya. Then yung eldest daughter ko na ipasa ang civil service examination, nangyari din last August 2025, praise God. At ngayon ay may work na siya dito sa Provincial Mindoro Capital. Truly, God is an answering God. Tulad ng sinabi niya sa John 14 verse 14, you can ask me for anything in my name and I will do it. Amen. Hallelujah. Ito po ay isang himala na natanggap po ng family Magluyan na alam naman po natin na pagdating sa ating mga anak, wala po tayong ibang panalangin, kundi sila po ay magtagumpay sa tinatahak nilang buhay, lalong-lalo na po sa kanilang pag-aaral. And praise God, ano ho, sabi nga po sa Romans 10 verse 11, ang sino mang nagtitiwala sa Panginoon, kailanman hindi nabibigo. Kaya po, yung panalangin po ni Pastor Irene, na siya po ay isa din na member ng intercessor ng J. Blue Bonbon at isa po nating pastor, ay talaga pong yung faithfulness ng Lord ay naranasan ng kanyang buong pamilya. Nakapasa po sa battery exam ang kanya pong anak na kumukuha ng kursong optometry at ngayon po ay siya ay nasa 5th year na po ng pagkuha po, pag-take ng kanyang kursong ito. And then yun pong kanyang panganay na anak, which is si Faith Magluyan, ay nakapasa din po sa civil service examination at ngayon po pinagpapala at may trabaho na. Praise God sa Kapitolyo po dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro. And praise God sapagkat napakabuti po ng Panginoon sa pamilyang ito. And ang susunod naman po nating babasahin ay mula kay Pastor Ginelle or kilala natin na Pastor Kiram, Amil. Excuse me. Ang sabi niya, napakabuti ng Panginoon. Naaalaala ko way back 2022, nung pioneering ang J. Blue Zambales ay nagsimula lang ito sa 6 na poste ng kawayan at pati upuan ay kawayan din. Laging ipinapanalangin sa Lord, Lord, sa iyong pangalan ay magiging bato ito at lalawak. Pray kami ng pray ng mga kapatiran hanggang sa anayin na itong church after 3 years. Pero sa kabila ng pagkabulok nito 2025 ay kumilos ang Panginoon, ipinakita niya ang kasagutan sa ating panalangin, natayo ang church na bakal ang poste, concrete ang sahig. At di lang yon, pinagpe-pray ko din na mag-raise up ng anointed leaders, pastor, at di ako binigo ng Panginoon. Praise God. Last April 2026, tayo ay tinawag ng Panginoon sa panibagong lugar at answered prayer na naman dahil may mga leaders na tayo na kayang mag-lead at higit sa lahat may dating leader lang pero pastor na ngayon, siya ang humahawak ng mga tupa, kaya purihin ang ating Panginoon. Kaya prayer matters talaga mga kapatid, ang may timing ang Panginoon, kailangan lang magtiwala tayo ng buong puso sa Kanya. Purihin po ang Diyos, praise God. Sapagkat nakita ko po at nalaman ko din po yung transition na nangyari po kay Pastor Kiram, na ngayon po ay nakapiling namin siya dito sa Oriental Mindoro. Pero salamat po sa katapatan ng kanyang puso. Salamat po sa kanyang matinding pagsunod sa tawag po ng paglilingkod sa Panginoon.
nabalitaan nga namin na siya ay na-assign sa J. Blue Zambales nung nagsisimula pa lang. Wala pong church doon, nagsimula laang daw sila sa 6 na poste ng kawayan, upuan ay kawayan, kaya po inanay pa ano, pero hindi po, naging hadlang iyon para sila'y sumuko at hindi magpatuloy, kundi po talagang grabe ang kabutihan po ng Panginoon. Na nakita po natin kung papaano natayo ang church po sa J. Blue Zambales na concrete ang sahig. Then po yung poste nila hindi na kawayan kundi po talagang bakal na, ano, tubo na. At nagtayo po ay nagtulong-tulong para po matayo ito na siya po ay natutuwa dahil bago man po dumating yung bagong pagkatawag sa kanya or place of service niya o paglilingkod niya ay at bago po napunta dito po sa Oriental Mindoro, siya po ay nakapag-raise ng nakapag-disciple. Yung dati pong member lang, ngayon po ay pastor na. Ano, nagkaroon na po ng mga workers, leaders na magtutulungan para po magpatuloy ang gawain po sa J. Blue Zambales. Purihin po ang Diyos at siya po ay pinaprosper ng Lord dito sa Oriental Mindoro. Bagamat napakalayo po ng kanyang assignment, dulo po yun ng Oriental Mindoro, pero God is always faithful sa kanyang buhay. Kaya po talagang purihin ang Panginoon. Sabi nga ng Lord, when the time is right, the Lord will make it happen. Ano, sabi po sa Isaiah 60 verse 22. Kaya purihin po ang Diyos sa buhay po ng bawat isa. At talaga pong God is answering God at patuloy po kayo na magpadala, ano ho, patuloy po kayo na magpadala ng mga inyo pong karanasan, himala ng Diyos sa mga panalangin na idinulog ninyo, ngunit tinugon ng Panginoon dahil tunay nga pong walang imposible sa ating Panginoon. Ano ho? Kaya at ngayon naman po ay dadako na tayo sa ating pananalangin bilang bahagi ng ikalawang anibersaryo ng ating gawaing itong Prayer Matters. Meron po tayong mga prayer items na pagtutuunan ng pansin sa oras na ito. Kung noon pong nakaraang linggo, ang naging prayer focus ay patungkol po sa healing o kagalingan ng lahat ng may mga sakit karamdaman, ngayon naman po ang ating focus ng pananalangin ay ang pamilya po, ang bawat pamilyang Pilipino, maging po ang ating bansa at ang bawat sangay ng ahensya po ng ating bansa, ang sama-sama po nating idudulog. Kaya po ako po ay samahan ninyo. Huwag po kayong mananawa na kami ay inyong samahan at tayo po ay sama-samang mananalangin sa Lord para idulog po ang mga prayer items na nakahanda po ngayon. Ako po ay samahan ninyo at alam ko po na ang inyong paglalaan ng oras ay hindi mawawala ng kabuluhan. Bagkos, kung kayo man po ay may prayer matter sa lahat po ng nanunood, nakikinig, sumusubaybay ng programang ito, nananampalataya po ako na dininig na po ito ng ating Panginoon. Kaya sige po, bago po tayo magpatuloy, tayo po ay makakarinig po tayo ng isang awit na nagbibigay po ng papuri, pinakamataas na papuri sa ating Panginoon. We worship you, O God. We exalt your holy name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tayo po, mga kapatid, sa lahat po ng sumusubaybay, nakikinig. Tayo po ay magsisimula na sa ating panalangin at bago po ako magsimula sa panalangin, bago po i-lead itong ating mga prayer item, lubos din po nagpapasalamat yung ating kapatiran sa kamansihan sa buhay po ni Ate Aring Masungsong sapagkat yun pong kanyang asawa na nagkaroon po ng bukol sa baga na patuloy po namin itong ipinapanalangin araw-araw sa aming Dawn Watch Prayer Gathering, maging po dito sa Prayer Matters at may amin pong idinulog din ito and ang doktor po bago po lumabas yung result ng kanyang biopsy ay nag-declare na po ang doktor na sa kanila daw pong tingin or sa kanila pong observation, yun daw pong nararanasan at yung bukol na yon ay stage 4. Para daw hindi po sila daw po pwedeng
magkamali dahil gano'n po yung napakarami nilang mga nagiging pasyente. Pinakang mababa daw po no'n ay stage 4 cancer. Talaga pong ni-rebuke po namin 'yun, inilaban sa panalangin, iniiyak sa Panginoon, kasama po yung kanyang asawa, ang ating pong nanay sa kamansihan na grabe din pong lumuhod, dumulog sa ating Diyos. At no'n lang pong, Friday lumabas po yung, biopsy result, and praise be to God, benign po siya sa malignant cancer ano. Kaya po, lagi ko pong ipinapaalaala sa kanya na, "Nay, ang atin pong pakinggan ay kung ano ito ang sabi ng doktor, pero ano ang sabi ng Diyos," ano. Kaya po talagang naranasan nila na talaga daw po pala na ang Panginoon ay gumagawa ng himala at talagang tumutugon sa panalangin. Kaya bagamat po sa oras na ito ay, atin pong sama-samang idudulog ang, bawat pamilyang Pilipino. Hindi po na alam po natin na hindi naman pare-pareho ang sitwasyon ng pamilya, kaya po sama-sama po nating idudulog ang bawat pamilyang Pilipino sa oras na ito. Samahan niyo po ako sa pananalangin, pagdulog sa ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po, Panginoon, sa lahat po ng nakikinig, sumusubaybay, nanonood, sa lahat po ng naaabot ng programang ito, even po sa kung sino man pong naka-join sa aming FB page. Lord, salamat sapagkat kami po'y sama-samang dumudulog sa iyo para idulog ang bawat pamilyang Pilipino. Nananampalataya po kami, Panginoon, na mahal mo po ang bawat pamilya, lalong higit po yung pamilya, Panginoon, na ikaw ang sentro ng kanilang pamilya, ikaw ang sentro ng kanilang paglilingkod at ang kanilang ikaw po, Panginoon, ang kasama nila sa bawat oras, bawat araw ng kanilang buhay. Tunay nga po, Panginoon, ang dalangin namin sa bawat pamilyang Pilipino na talaga pong ito ay matanim, lumago sa pag-ibig, sa pagkakaisa, at naandun po yung respeto sa bawat isa. Napakarami po, Panginoon, na wasak na pamilya. Ngunit ang dalangin po namin, O Diyos, dumating po yung pagkakataon, Ama, na tunay nga po, O Diyos, mangungusap ka, kikilos ka at maghihimala sa kanilang buong sambahayan, O God. Tunay nga po, O Diyos, marami pong salamat sapagkat yung protection mo sa bawat pamilyang Pilipino, yun pong kapayapaan na patuloy mo pong ipinagkakaloob. Salamat, Panginoon, sapagkat napakarami pa rin pamilya may meron pong open communication, may maayos pong samahan, may matatag po, Panginoong pundasyon. Lord, salamat, Panginoon, sa bawat pamilya na nakakilala na sa iyo, sa bawat pamilya, Panginoon, na ikaw ang Panginoon, ikaw ang Diyos na kanilang pinananampalataya at pinaglilingkuran. Lord, patuloy mo pong patatagin ang bawat pamilyang ito. Lord, tunay ngang patuloy silang magmahalan, O God, patuloy mong bigkisin sila ng pag-ibig na nagbubuhat sa iyo. Lord, sa bawat ama ng tahanan, inilalapit po namin sa iyo ang bawat ama ng tahanan. Tunay nga po, O Diyos, ilagay mo po sa kanilang puso yung tunay nga po, O Diyos, karunungan, yung mahabang pasensya, yun pong kalakasan, yun po, Panginoong authority, at naandun po, Panginoon, yung bigyan mo po sila ng responsible heart, O God. Tunay nga po, Panginoon, na magampanan po, Panginoon, nila ng may kaayusan, ng may katatagan ang pagiging ama ng pamilya. Ang dalangin po namin, O Diyos, patuloy nilang mapalaki ang kanilang mga anak ng maayos sa turo at aral mo, at naandun, O Diyos, ang iyong paggabay, pagpapala sa kanilang buhay. Ganon din po sa ina ng tahanan, O God, ang dalangin po namin, bigyan mo po ng katatagan ang bawat ina ng tahanan na tunay ngang patuloy na sila'y maging ilaw ng kanilang pamilya, O God. Huwag mo pong pababayaan, O God, ang mga ina na dumaranas po ng iba't ibang kabigatan na pagsubok sa buhay, kundi, Panginoon, patatagin mo po sila at palakasin, katuwang po ng kanilang asawa. Lord, ang ama ng tahanan, patuloy po, Panginoon, na papanindigan nila na sila po, Panginoon, ang haligi ng tahanan. Tunay maging matatag po sila, maging maayos, mapagmahal sa mga anak, at Lord, tunay ngang maging responsableng ama at ina ng tahanan. Dalangin po namin, Panginoon, na ang bawat ama at ina ng tahanan ay magtulungan. Huwag mo po silang pagkulangin sa anumang bagay, O God. Lord, ang dalangin po namin kalakasan, kalusugan, mahabang buhay,
katatagan, pag-ibig, Panginoon, sa bawat ama at ina ng tahanan in Jesus' name. Lord, tunay nga po, Panginoon, na patuloy mo pong bakapan ng iyong kapangyarihan ang bawat ina at ama ng tahanan, nang sa gayon, O Diyos, magabayan po nila ng maayos ang kanilang mga anak. Mapalaki po nila ng ito ng naaayon sa iyong kalooban, sa tuntunin at aral mo, O God. Sapagkat, Lord, tunay kung lalakaran namin ang iyong salita, ito po, Panginoon, ay magiging ilaw sa aming mga daan. At Lord, ang dalangin din po namin, O God, sa mga anak ng bawat pamilyang Pilipino, sa mga anak ng bawat sambayang Pilipino, O God. Magkaroon po, Panginoon, lahat ng bawat ina at ama ng tahanan ng masunurin, mapagmahal, mapagkalinga, at tunay nga po, Panginoon, marespetong mga anak, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, napakarami po ang nakikita namin ngayon na mga kabataan na lulong sa bisyo, mga kabataang gumagawa ng hindi mga bagay na makakasira ng kanilang kinabukasan, mga bagay na tunay ngang hindi po sila nakikinig sa mga payo, sa mga pangaral ng magulang. Lord, tunay nga po, Panginoon, katagpuin mo po ang mga ganitong kabataan, katagpuin mo po ang ganitong mga anak, O God. Hipuin mo po, touch their heart, O God. At tunay nga po, Panginoon, na matuto silang sumunod, matuto sila, Panginoon, na tunay nga po magpasakop sa kanilang mga magulang. Patuloy po silang magpasakop sa turo at aral mo. At Lord, lahat pa po ng mga kabataang hindi pa nakakakilala sa iyo, even ama at ina ng tahanan, Lord, ang dalangin ko po, Panginoon, we speak salvation for every Filipino family, O God. Lord, you will make a way, Panginoon, kung papaano, O Diyos, may mga tao kang gagamitin, Panginoon, para lahat ng bawat pamilyang Pilipino'y makakilala sa iyo. Tatanggapin kanila sa kanilang puso bilang Diyos at sariling tagapagligtas, O God. Lord, salamat, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na hindi mo po bababayaan na mag-fail, mawasak, or mawalan po ng pag-asa, masira ang bawat pamilyang Pilipino. Bagkos, ito po yung pinakang maliit na sangay ng aming pamahalaan kung papaano kapag daw po mayroong matatag na pamilya, magkakaroon po kami ng matatag na bansa. Salamat, O Diyos, sapagkat ang pundasyon kung papaano makaka-raise kami ng mga mamumuno na maayos sa aming bansa ay naandito, nagsisimula po sa tahanan. Kaya, Panginoon, bigyan mo po ng wisdom ang mga magulang kung papaano po nila mapapalaki ng tama, may respeto, may pag-ibig, paninindigan ang kanilang mga anak. Kaya Lord, even po ang mga parents, wag po silang pagkulangin sa anumang bagay, sapagkat napakarami po ng mga lumalaki na pamilya na walang ama o walang ina, sapagkat pumupunta po sila ng ibang bansa para magtrabaho, sapagkat kulang, Panginoon, ang kita nila dito sa Pilipinas. Kung kaya po, Panginoon, nagkakaroon po ng napakaraming wasak na pamilya, sapagkat yung temptation ay hindi po nila mapaglabanan. Kaya Lord, ang dalangin po namin, healing and reconciliation for every family member, O God. Lalong higit po yung nagkakaranas po ng mga conflict, nagkakaroon po ng mga broken relationship, pagkawala ng mga mahal sa buhay, O God. Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, reunite mo po, Panginoon, ang pamilyang ito. At we pray, we declare and we decree, wala na pong mawawasak na pamilya, wala na pong magdurusang pamilya, wala na pong maghihirap na pamilya in Jesus' name. Lord, tunay nga po, Panginoon, na ang dalangin po namin sa bawat pamilya ay malagay sa pag-ibig ng Diyos, sa katotohanan at sa grasya lamang niya, O God. Lord, salamat po, Panginoong Jesus. Kahabagan mo po ang bawat pamilya. Lalong higit po yung pamilyang wasak, yung pamilyang magulo, yung pamilyang may matitinding problema. Napakarami po namin na-experience, lalo na po yung mga pamilya, Panginoon, na nakakaranas ng tunay nga, O Diyos, ng karahasan sa kanilang magulang. Tunay nga po pagkabigo sa kanila pong mga anak. Lord, tunay nga po, Panginoon, na muli manumbalik, O God, ang pag-asa sa kanilang puso. Huwag mo pong pababayaan ang mga pamilya, O Diyos, na Lord, lalong higit po yung mga broken family, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, we speak reconciliation, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, sa mag-asawang nagkakalayo, Panginoong Jesus, tunay
tunay nga po mapaglabanan nila ang anumang temptation. Ang anumang temptation, O God, nang sa gayon, tunay nga pong wala nang madagdagang wasak na pamilya. Salamat, O Diyos, sapagkat binigyan mo na ang bawat pamilyang Pilipino ng may katatagan, responsableng magulang, at Lord, tunay nga po, Panginoong, masunurin at mapagmahal na mga anak. Salamat, O Diyos, ang dalangin din po namin sa mga anak po na nagsisipag-aral pa. Lord, ang dalangin po namin, Panginoon, wag pong magkulang, masuportahan po ng maayos sa mga magulang. At Lord, tunay nga sila'y makatapos ang pag-aaral at magkaroon ng magandang buhay sa hinaharap, kasama ka po nilang pinaglilingkuran. Salamat, Panginoon, sa bawat mga anak ay patuloy na mapapalaki sa pananampalataya sa iyo na may mabuting pag-uugali, na masunurin, Panginoon, sa kanila, maging po, Panginoon, masunurin sa kalooban sa kalooban mo, aming Panginoon. Kaya Lord, tunay nga po, O Diyos, bless each and every family po dito sa Pilipinas. Huwag mo pong pababayaan, and Lord, i-prosper mo, Panginoon. Lalo mo pong patunayan ang iyong kabutihan, ang iyong kahabagan, ang iyong pagpapala, ang iyong pag-iingat, gabay, patnubay sa mga buong pamilya, Panginoon, na naglilingkod sa iyo. We speak, O God, we pray, we declare, and we decree, bago ka dumating, Panginoon, ang lahat ng pamilyang Pilipino ay luluhod sa iyong paanan. Tatanggapin ka bilang Diyos at sariling tagapagligtas at matatagpuan mong tapat at sama-samang naglilingkod sa iyo. Bind them, O God, with your love that cannot be broken, O God. Salamat, Panginoon. Sa iyo ko po ipinagkakatiwala ang bawat pamilyang Pilipino. Gayon din po, O Diyos, i-bless mo po ang aming bansa, ang aming pamahalaan, ang bansa namin pong Pilipinas, kasama po ang lahat ng namumuno dito. Kung i-bless mo po, Panginoon, ang aming bansa, wala na po, Panginoong, pupunta pa sa iba't ibang bansa para magtrabaho, iwanan ang mga mahal sa buhay para kumita ng pera na tunay ngang walang kasiguraduhan ng kanilang pupuntahan. Marami po ang napapahamak sa ibang bansa, marami po, Panginoon, ang naaabuso ang pagkatao, ang karapatan na bilang tao, O God, sa ibang bansa, sapagkat ang tingin sa kanila ay alipin, O God, na tunay nga po nagtitiis ng matinding hirap para lamang po matugunan ang pangangailangan ng pamilya. Lord, i-bless mo po ang aming bansang Pilipinas, O God. I-bless mo po ang aming ang mga nanunungkulan dito, simula Presidente, Vice President, Cabinet members, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, sa mga all senators, all congressmen, O God, and all sa lahat po, Panginoon, ng provincial um, Lord, leaders, O God, city leaders, O God, municipal leaders, O God, Lord, barangay leaders, O God, i-bless mo pong lahat ang namumuno po sa bawat sangay o sa bawat sangay ng aming pamahalaan. Lord, tunay nga po, O Diyos, ang dalangin po namin sa lahat ng namumunong ito'y magkaroon ng banal na pagkatakot sa iyo para hindi po sila gumawa ng mga bagay na taliwas sa kanilang sinumpaang tungkulin. Panginoong Hesus, napakatindi na po ng kinasasadlakan ng aming bansa, gawa po ng mga tunay nga, O Diyos, na mga opisyal na gumagawa ng hindi karapat-dapat, O God. Yun pong puro sarili na lamang nila, Panginoon, ang kanilang iniisip, puro sarili na lamang nila, Panginoon, ang kanilang inuuna. At Lord, tunay nga po, Panginoon, kaya po nagkakaroon ng matinding paghihirap sa aming bansa, dala po ng matinding corruption, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, ituwid mo, i-expose mo po, Panginoon, ang lahat ng mga opisyalis na gumagawa ng hindi mo kalooban, O God. Na, Panginoon, ng tunay ngang hindi ka gumagawa ng ayon sa batas na pinaiiral dito sa bansang Pilipinas, hindi marunong sumunod, Panginoon, sa kanilang sinumpaang tungkulin at gumagawa ng mga bagay na hindi karapat-dapat na makakaapekto, Panginoon, sa bawat mamamayang Pilipino at sa bansang amin pong meron kami ngayon. Lord, tunay nga po, Panginoong Hesus, na maging po, Panginoon, sa ongoing impeachment trial ng aming Presidente Sara Duterte, O God, ang dalangin po namin, the truth shall always prevail, O God. Kung ano po ang katotohanan, siya po ang
tunay nga po, O Diyos, mangyari. Kung ano po ang katotohanan, siya po ang mahayag, O God. Lord, tunay nga po, Panginoong, napakaraming pera ang inuubos ng aming pamahalaan para sa impeachment na ito. Ang dalangin po namin ma-expedite ito. Maipakita po, Panginoon, kung lumabas po kung ano ang totoo, kung ano po ang nararapat, O God. At Lord, kung sino man po ang may kasalanan, tunay nga po, O Diyos, alam po namin na mahabagin ka, Diyos, mapagpatawad ka, Diyos. Ngunit sa lahat po ng nagkasala sa nangyayari pong impeachment na ito, ang dalangin po namin, Lord, tunay ngang panagutan nila at magkaroon po ito ng hustisya, O God. Hindi po kami papayag, O God, na basta na lang mabaliwala ang lahat ng ito. Kung ito man po ay totoo, maparusahan po, Panginoon, at tunay ngang harapin nila ang consequences ng kanilang ginawa. At kung tunay nga po, Panginoon, na ito naman ay hindi totoo ang nangyayaring ito, Lord, lumabas po ang katotohanan, O God, at managot ang dapat managot. Marami pong salamat, O Diyos, sapagkat ang pinag-uusapan po dito ay kapakanan ng lahat ng mamamayang Pilipino, kapakanan po ng aming bansang Pilipinas. Kaya tunay nga po, Panginoon, na ang dalangin po namin sa lahat ng government officials, O God, na may nakabinbin na kaso, lalong higit po yung nangyari po, O God, O God, sa flood control. Panginoon, issues, O God, ito po'y wag mamatay, ito po'y wag matabunan ng iba't ibang klase po, Panginoon, ng mga cases ngayon na nag-a-arise, O God, sa bansang Pilipinas, na pinipilit matabunan, O God, ang usapin sa flood control na ito. Napakarami po, Panginoong, ninakaw nila sa kabanang bayan na dapat po nilang panagutan, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na hindi po kami papayag, O God, na tunay nga yung pananamantala sa aming bansa, pananamantala sa kabanang bayan ay hindi po mabibigyan ng katarungan. Bagkos sa pamamagitan po ng aming sama-samang pagdulog sa iyo, sa pamamagitan po, Panginoon, ng aming matinding pananampalataya, pagtitiwala sa iyo, you will make a way, O God. Mag-iimala ka, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na ma-expose ang lahat ng ito. At Lord, makakakuha po ng katarungan ang amin pong ipinapanalangin ito. Makakakuha po ng katarungan ang aming bansa, O God, ang amin po, Panginoon, na mga tao na nag-expose nito. Lord, na tunay nga po, Panginoon, na managot sila sa mga hindi magandang gawain na kanilang ginawa, O God. Lord, tunay nga pong dalangin po namin, O Diyos, bagamat ang bawat isa'y tinuruan mong magpatawad, ngunit Lord, hindi po kami exempted sa anumang consequences ng bunga ng aming ginawa. Kaya po, Panginoon, ang dalangin po namin, lahat po ng mga opisyales, anuman po ang posisyon nila, huwag po nilang gamitin ang kanilang posisyon, wag po nilang gamitin ang kanilang kapangyarihan, at wag po nilang gamitin kung anumang pera ang meron sila para po mapagtakpan kung ano ang totoo. Bagkos, O God, you will expose everything, O God. You will expose, Panginoon, yung mga ginagawa po nila na hindi tama, yung ginagawa po nila na hindi mabuti, makakasama at tunay nga po, Panginoon, na makakaapekto o kay makakasira sa aming bansang Pilipinas, lalong higit po sa lahat ng mamamayang Pilipino. We rebuke it, O God. All negative spirit, all strongholds, O God, all corruption, O God, we rebuke it in Jesus' name. Lord, tunay nga po, Panginoon, na hindi mo hahayaan na patuloy na malugmok ang aming bansang Pilipinas, na patuloy na mag-reign o patuloy na mamahala, patuloy na mamuno yung mga may baluktot na kaisipan. Yung po, Panginoong, O Diyos, na ang gusto na ay pagsamantalahan ang kabanang bayan, O God. Lord, sa mga darating na eleksyon, lalo po ngayong November, magkakaroon na naman po ng barangay election, O God. Ang dalangin po namin, bigyan mo na ng karunungan, O Diyos. Ngayon pa lamang, O God, ibigay mo na po yung konsensya sa bawat pamamayang Pilipino na pumili po kami ng tamang manunungkulan sa aming barangay, sapagkat ito pong pinakang maliit na sangay ng pamahalaan, which is barangay. Dito po nagsisimula, Panginoon, ang tama at hindi tamang pamamahala, O God. Kung kami po may matatag na barangay, may mga namumunong tuwid at hindi tiwali, O God, hanggang sa taas, Panginoon, mararanasan po namin ang kaayusan. Salamat, O Diyos, salamat, Panginoon, at gayon din po, O Diyos, ang nagpapatuloy na namang conflict sa United States and Iran.
Lord, tunay nga po, Panginoon, kahabagan mo po ang mga bansang ito. Patuloy po, Panginoon, na ilagay mo po sa puso ng taong ito yung pagpapatawad, yung pangunawa, O God, sapagkat kaming lahat ay nakikiraan lang dito. Tuloy ngang andalangin po namin, O Diyos, we speak reconciliation, we speak forgiveness, we speak, O God, tunay nga po, Panginoong, we speak humbleness, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, sa dalawang bansang ito, bagamat may kakayanan, Lord, tunay nga po, Panginoon, pakialaman mo po ang mga bansang ito, sapagkat napakarami po, buong mundo po ang naaapektuhan dahil kapag ka po ito'y nagpatuloy po, Panginoon, ang kanilang alitan, ang kanila po, Panginoong bangayan, ang kanilang awayan, Lord, apektado po, Panginoon, ang aming langis, O God. Lord, tunay nga po, Panginoong, grabing taas at ngayon pong bukas po, tataas na naman ng malaking halaga na matinding pasanin ng bawat mamamayang Pilipino, lalong higit na yun pong ang negosyo ay transportasyon, O God. Lord, ang dalangin po namin na matigil na, bumalik na po sa dati ang presyo ng aming produktong petrolyo, O God. Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, magkasundo na, mag-reconcile na po ang dalawang bansang ito, United States and Iran, even po ang Israel. Lord, tunay nga po, Panginoong, ipaunawa mo lalong higit sa mga namumuno sa dalawang bansang ito na ang lahat ng karahasan, ang lahat po, Panginoon, ng ginagawa nila na tunay ngang nagsisimula sa galit, ito po ay aani ng hindi maganda. Kaya po, Lord, tunay ngang kahabagan mo po ang puso, lalo na po, Panginoon, ang President ng United States, na tunay nga po, Panginoon, na siya man po, Panginoon, ay may takot sa iyo. At Lord, tunay nga po, Panginoon, yung forgiveness, humbleness, love, and compassion ay patuloy na maranasan niya, O God, upang ilagay po sa kaayusan niya. Siya po ay maging mediator, siya po ay maging tagapamagitan ng bawat bansa, O God. At Lord, maranasan po ang kapayapaan sa buong mundo. Bagamat, Lord, sasabihin namin, imposibleng mangyari, pero ang lahat ng bagay kapag ipinagkatiwala sa iyo at hiningi ng tulong sa iyo, ang lahat po ng bagay ay nagiging posible. Kaya po kahabagan mo po ang bawat bansa na walang nais kundi manggulo, O God. Lord, tunay nga po, O Diyos, katukin mo ang kanilang puso, turuan mo po sila, Panginoon, na tunay ngang magpakumbaba, turuan mo po sila na makipagkapwa, turuan mo po silang magpatawad, at turuan mo po sila, Panginoon, na mawala ang galit na meron sa kanilang puso, O God, sapagkat ang pinagmumulan lamang po nito ay ang matinding galit sa puso. At punuin mo po ang puso nila ng pag-ibig, sapagkat ang pag-ibig po ay pumapawi ng napakaraming kasalanan. Lord, salamat, Panginoong Hesus, sapagkat, Lord, tunay ngang muli mong ibinabangon at binabangon ang aming bansa. Hindi mo po pababayaan ang aming bansa, O God, sapagkat, Lord, sabi mo, Panginoon, sa iyong salita, mapalad ang bansa na ikaw ang Panginoon. Kaya po, kami po'y buong puso na nananampalataya na ikaw ang Diyos, makapangyarihang Diyos ng bansang Pilipinas, O God, at lahat ng namumunong ito. Sa lahat po ng nangyayaring paglilitis, ito po, Panginoon, ay pagtutuwid mo, pag-i-expose mo at tunay ngang pag-realign mo ng iyong kalooban sa bawat sangay po ng bansang Pilipinas, maging sa pamunuan nito. Inire-realign mo lang ang kanilang puso, ang kanilang kaisipan, na gumawa sila ng mabuti at maging tapat sa kanilang tungkulin, in Jesus' name. Marami pong salamat, O Diyos. Maging po, Panginoon, na dinadalangin din po namin ang sektor ng kalusugan, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, we pray better and accessible healthcare system for every Filipino people, lalong higit po yung mga nasa remote areas, O God. Lord, tunay nga pong marami kami, Panginoon, mga kababayan na nagkakaroon ng sakit karamdaman, na nasa kabundukan, na nasa malalayong lugar, na halos mahirap pong abutin ng sasakyan, na tunay ngang napakalayo po nila ang access sa hospital, sa mga pagamutan. Lord, tunay nga po, Panginoong, maabot po yon, makita po na yun ang pangangailangan ng aming mga mamamayan, O God, na nasa remote area, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na makita ito ng aming pamahalaan at ito po ang bigyan ng pansin, O God, na magkaroon po ng pagamutan na malapit sa kanilang lugar. At Lord, tunay nga po, O Diyos, na lalong higit po yung mga mahihirap. Lord, tunay nga po pong itaas mo po ang antas ng aming
tunay ngang pagdating po sa pangangalaga ng kalusugan. Lord, tunay nga pong napakahirap magkasakit dito sa bansang Pilipinas, oh God, lalo't higit wala kang pera. Panginoong Hesus, napakarami po ng hindi nabibigyan ng tamang gamutan. Napakarami po, Panginoon, ang binabawian ng buhay na hindi nalalapatan ng gamot. Hindi man po na hindi nalalaman ng kanilang sakit sapagkat wala po silang pera para po, Panginoon, sa mga test na kanila pong nais na ipagawa sa bawat pasyente, O God. Sa anumang mga laboratories, O God, na dapat po ay mangyari. Panginoong Jesus, tunay nga, Panginoon, na bigyan mo po ng magandang kapasidad, O God. Magkaroon po kami ng quality at best healthcare, Panginoon, dito po sa bansang Pilipinas, lalo pong higit sa pangangalaga po, Panginoon, sa mga mahihirap na tao na nagkakasakit. Lord, bigyan po nila ng sapat na atensyon ang kalusugan, ang pangangalaga sa kalusugan dito po sa aming bansang Pilipinas, O God. Sapagkat may kakayanan po ang aming gobyerno. May kakayanan po, Panginoon, ang bawat sangay ng pamahalaan na bigyan ng focus ang pangangalaga sa kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino sapagkat tunay nga, O Diyos, ang may kapasidad po, marami pong kayamanan, marami pong pera ang aming bansa, Panginoong Hesus. Ang aming bawat sangay ng pamahalaan, ngunit ito po'y nalalagay sa hindi tama at hindi dapat, O God. Lord, tunay nga ito'y napapakinabangan ng iilan lang mang tao. Huwag mo pong hayaan, O Diyos, na mangyari, patuloy na mangyari ang mga bagay na ito. Bagkus, O Diyos, ang amin pong pangangalaga sa kalusugan ay mabigyan ng pansin, mabigyan po ng pagamutan ang lahat po mga nasa remote areas, O God, lalong higit po yung mga nasa kabundukan na halos ilang oras bago po maibaba ang pasyente, O God. Lord, ang dalangin po namin, Panginoong Hesus, ay maging accessible lang po sa kanila ang anumang pagamutan na pwede po nilang hingan ng tulong sa panahon ng kanilang pangangailangan. Salamat, O Diyos, sa kaayusan ng healthcare program po, Panginoon, dito sa bansang Pilipinas, O God. Ganon din po, O Diyos, sa sektor ng education, O God. Panginoon, nakikita mo po, Panginoon, ang sistema ng aming edukasyon ngayon, lalong higit po pagdating sa disiplina. Lord, hindi na po ito katulad ng dati, O God, na grabe pong madisiplina ang mga mag-aaral. Ngunit ngayon, tunay nga pong mahigpit ng pinagbabawal, na tunay ngang ipatupad ang maayos na disiplina sa mga bata, bagkos ibinibigay ang gusto at ang karapatan. Lord, tunay nga po ito ang nagpapahirap para po maging maayos ang kalalagayan ng sektor ng edukasyon. Ngunit ang dalangin po namin, we speak, O God, better education system for all Filipino children, O God. Lord, enough facilities and better compensation for the teacher and school staff, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na ibigay sa lahat po ng sakripisyong ginagawa ng mga guro, ibigay po sa kanila, Panginoon, ang tamang compensation, O God, mga benefits, O God, sapagkat at bigyan muli, Panginoon, ng karapatan na disiplinahin ng maayos, Panginoon, ang bawat estudyante, O God. Lord, ang lalong higit po, Panginoon, ay mabigyan ng pagkakataon na sa bawat paaralan ay may pahayag ang iyong salita. Nang sa gayon, O God, yung mga kabataan, mga estudyante na nawawala na po ng magandang karakter, nawawala na ng good manners, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, muling manumbalik ang tamang disiplina, ang tamang kaayusan, ang tamang karakter, pag-uugali, kilos at galaw ng bawat estudyante, O God. And Lord, tunay nga po, Panginoon, na mapagbawalan po or mawala na ang anuman po, Panginoon, na mga online games o na mga online na panuurin na nagbibigay po ng ibang idea o kaisipan sa bawat mag-aaral na bawat mag-aaral na Pilipino, O God, kung saan, O Diyos, nakakakuha po sila at nakakakilos ng hindi tama, na to the point po, Panginoon, na nakagawa na po nila na kumitil ng buhay sa kanilang murang edad. Wag mo pong hayaan, Panginoon, na maging mababaw ang edukasyon kung papaanong tinuturuan ng mga mag-aaral sapagkat, Lord, sa mga mag-aaral na ito, tunay nga po, Panginoon, na mahuhubog
tunay na dito manggagaling ang siyang mamumuno sa aming bansa. Lord, kung tama po ang respeto, kung tama po ang kanilang natutunan, kung may matatag po sila na pagpapahalaga sa pag-uugali, gawa at kilos sa ugat. Lord, tunay nga po Panginoon, magkakaroon kami ng mga responsable na namumuno sa aming bansa, O God. Lord, tunay nga po, O Diyos, lalong higit po yung batas na isinusulong ngayon na pwedeng mamili, Panginoon, ng kasarian. Pwede po, Panginoon, Lord, lalong higit po sa mga kabataan yung same-sex marriage, O God. So, Bill, we rebuke it in Jesus' name na wag pong maipasa, O God. Lalong higit po na yung Soji Bill na yon, O God. Even divorce, even abortion, O God, kung papaanong nasasalanta po ang mga ang bawat kababahihan sa bansang Pilipinas, O God. Lord, tunay nga po Panginoon na nawawala na po, Lord, tunay nga ng pagpapahalaga sa pagkatao, pagpapahalaga sa mga kababaihan, sapagkat Lord, tunay nga po Panginoon na pinalalakas ang loob dahil po sa mga napipintong batas na ito na po pwede pong maipasa o maipatupad. Huwag mo pong hayaan, O Diyos, na yung mga bagay, lalong higit po yung divorce na siya pong magsisimula ng pagkawasak ng napakaraming pamilyang Pilipino. Kaya po kahabagan mo po Panginoon ang bansa namin, O God. Lalong higit po ang sektor ng edukasyon. Lord, hallelujah. Ngayon idinudulog din po namin, O Diyos, ang amin pong kapaligiran, ng aming environment, O God, and natural resources, O God. Lord, tunay nga pong ito ay galing, inilikha mo, galing sa iyo, O God. Lord, hindi po ito man-made, O God. Ito pong aming karagatan, ito pong aming mga kabundukan, itong aming kagubatan, O God. Ito pong aming mga lupang sakahan, nananampalataya po kami na talagang ito'y ikaw ang lumikha. Kaya po ang dalangin po namin, wag po itong sirain ng tao na nilikha mo rin, O God. Lord, tunay nga po Panginoon, we rebuke illegal logging, O God, any illegal activities, O God, na makakasalanta po sa aming kabundukan, sa aming karagatan, sa aming kagubatan, sa amin po Panginoong lupang sakahan. Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, ay tunay ngang mapangalagaan ng maayos ang mga natural resources na ito, ang mga nasa aming kapaligiran, O God. Ang lahat ng nilikha mo'y mapangalagaan po namin ng maayos at tunay nga po Panginoon na ito ay mangyari, Panginoong Yesus, sapagkat tuturuan mo kami kung paano kami mapangalagaan ang bawat natural resources na meron kami sa ngayon, O God, upang ito'y lalong mapaunlad, lalo pong magbunga na sa gayon maging kapaki-pakinabang sa lahat ng pamilya o Pilipino, sa lahat po ng mamamayang Pilipino, O God. Even po, Panginoon, ang aming agriculture sector, O God. Lord, ang dalangin po namin sa aming mga magsasaka, sa aming mga fisherman, Lord, tunay nga po, O Diyos, magkaroon po sila ng magandang ani, magkaroon po sila ng maraming huli, nang sa gayon, O Diyos, matugunan po ang pamangangailangan ng bawat kanilang pamilya. Lord, bigyan mo po lagi kami ng maayos na weather, O God, lalong higit po sa sakahan. Lord, tunay nga ibigay mo po ang init sa tamang panahon, ang ulan sa tamang panahon ayon sa pangangailangan po ng bawat magsasaka. Lord, ang dalangin din po namin sa mga farmers, O God, patuloy na matulungan, makita po ng gobyerno ang matinding pangangailangan na ito at maibigay po yung tamang tulong, O God. Makarating po yung tamang tulong sa bawat farmers, O God, sapagkat napakaganda po ng programa ng national, pero pag dumating na po sa mga LGU, sa mga magsasaka, Lord, konti na lang po ang napapakinabang nila. Panginoong Yesus, at maging stable po na ang presyo ng mga inputs sa lupang sakahan, sa mga farmers, O God. Wag na pong magkaroon ng napakataas na po ngayon ng mga halaga o presyo ng inputs na lubhang nakakapagpahirap po, O Diyos, sa mga farmers, O God. Lord, tunay nga po at mabili po ang kanilang palay sa tama at maayos na presyo. Ganon din po, Panginoon, magandang panahon sa lahat po ng mangingisda, hindi wag po nilang maranasan ang malakas na hangin, alon, o bagyo sa karagatan sa tuwing po sila'y mangingisda. Lord, yung protection mo'y maranasan, O God,
ng mga magsasaka, ng mga mangingisda. Lord, yung favor mo, Panginoong Hesus, Lord, tunay ngang maranasan po ng aming mga sektor ng agrikulturang ito, O God. Lord, tunay nga bagamat ito po ay nasa laylayan, Lord, mapansin din po ito ng gobyerno na napakalaki ng pangangailangan at napakarami po, Panginoon, ng mga magsasaka, mangingisda sa bansang Pilipinas, O God. Kaya po, Lord, tunay nga ang dalangin po namin, yung mga tulong ng gobyerno na dapat po sa mga magsasaka at mangingisda ay maiparating at makarating po ng tama, Panginoon, sa bawat magsasakang Pilipino. Salamat, Panginoong Hesus, sapagkat ang lahat ng ito'y ilalagay mo sa kayusan. Even ang business and economy, O God, we speak growth, we speak success, O God, lalong higit po doon sa mga maliliit na negosyante, O God. Lord, patuloy mong ipaprosper ang ekonomiya namin. Lord, alam po namin, Panginoon, na ito ay tunay ngang bumagsak. Ngunit, Lord, patuloy mong ibabangon ang ekonomiya po ng bansang Pilipinas. At Lord, pagtatagumpayin mo po ang lahat ng negosyo na natayo at matatayo pa dito sa Pilipinas, sa bansang Pilipinas, oh God. Lord, tunay nga po, Panginoon, wag po kaming pahirapan ng mabibigat na tax na hindi naman po napupunta sa tama na pagkagamitan, oh God. Bagkos, oh Diyos, mabigyan po ng pagkakataon ang maliliit na negosyante na tunay nga po, Panginoon, na ito'y mag-prosper at nang sa gayon, oh Diyos, ito po'y magtagumpay, lumago at maging mabunga, O God. Lord, salamat sa pagkatunay nga po, O Diyos, maging po ang aming mga manggagawa, O God, mga empleyado. Tunay nga po, O Diyos, mabigyan ng tamang sweldo, tama po, Panginoon, na benefits, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na ang dalangin po namin, O Diyos, magbigay ng pantay na karapatan sa mga manggagawa, O God. Huwag po itong abusuhin, Panginoon, sapagkat sa dala po ng matinding pangangailangan. Lord, maging stable po ang economy ng bansang Pilipinas. At Lord, tunay nga po, Panginoon, kapag stable, O God, malakas, tagumpay, matatag po ang ekonomiya, makakapag-create po ng maraming trabaho, O God. Ang dalangin po namin, O God, ang lahat ng walang trabaho ay makakahanap ng trabaho at marami pong ma-open na job opportunities dito po sa bansang Pilipinas, O God. Nang sa gayon, O God, hindi na po kailangan pang pumunta ng ibang bansa, malayong lugar ang bawat ama, ina o anak ng tahanan, ng pamilya para po magtrabaho. Bagkus dito po sa bansang Pilipinas ay sapat-sapat ang magiging trabaho, O God, na may maayos na kita. Nang sa gayon po, mawala na yung colonial mentality ng bawat isa na kailangan mag-abroad para kumita ng malaki. Sapagkat sa oras na ito, yun po ang katotohanan, O God. Napakaliit po ng sweldo dito sa bansang Pilipinas, kaya marami po ang natutukso na pumunta sa ibang lugar. Kaya Lord, ang dalangin po namin, maging stable at matagumpay po, maging matatag at masagana po ang ekonomiya ng bansang Pilipinas nang sa gayon, wala pong mawala ng trabaho. Salamat, Panginoong Hesus, maging po ang dalangin po namin, kaya sa amin pong kapatid, kaya Sister Maria Teresa Echon, O God, na natagpuan po na merong bukol sa kanyang kanang bahagi ng breast, O God. Lord, ano man pong klase ng bukol na yon, we pray, we declare and we decree, O God, tinunaw mo na, O God. At Lord, tunay nga sinasansala po namin, hindi po magkakaroon ng pangalan ang bukol na yon. Lord, tunay nga po, Panginoong, we rebuke it, hindi po ito cancerous, hindi po ito, Panginoon, pagmumula ng anumang malignant, O God. Bagkos ngayon pa lamang, O God, bagamat kaya Sister Maria Teresa, O God, bagamat malayo kami, ngunit ang pagitan lang namin ay isang panalangin, O God. Ang dalangin po namin, O Diyos, tunay ngang idantay mo po, Panginoon, ang iyong mapagpagaling na kamay sa tunay nga, O Diyos, sa katawan ni Sister Maria Teresa Echon, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoong, maranasan po niya ang kumpletong kagalingan sa kanyang katawan simula ulo niya hanggang talampakan, at nananampalataya po kami na anumang klase ng bukol na yon ay tutunawin mo, O Diyos, sa pamamagitan po ng iyong kapangyarihan. Ang sabi po, Panginoon, ang may sakit ay gagaling sa pamamagitan ng panalangin may pananampalataya. Kaya po kami sama-samang nananampalataya na ngayon pa lamang, O Diyos, ay tinunaw mo na, inalis mo na yung bukol na yon sa kanyang right breast, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na yun, O Diyos, ay hindi kakikitahan ng anumang malignant
or anumang cancerous, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, nabibigyan mo po ng proper medication, matutukoy po ng doktor ang tamang gamutan, at lahat po ng i-intake niyang gamot ay magiging kagalingan lamang sa bukol na yon, O God. Lord, ngayon pa lamang si Sister Teresa, O God, ay tumanggap na ng himala ng kagalingan na nagbubuhat sa iyo, O God. Lord, salamat po, Panginoon, ang lahat po ng nagsisipag-aral ay makakatapos. At Lord, salamat po, Panginoon, sapagkat ang aming youth pastor, si Pastor Joshua, ay siya po ay gagraduate na sa July 30. Ang dalangin po namin ang katagumpayan ng kanyang graduation, O God. Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, sasamahan mo po siya kung paano po siya matapat na naglilingkod sa iyo. Ginugol ang oras na paglingkuran ka sa kabila po ng kanyang kabisihan, sa kanyang pag-aaral. Ngayon naman po ay, Panginoon, inaani niya ang katagumpayan na nagbubuhat sa iyo. And Lord, we pray, we declare, and we decree sa darating po, Panginoon, yung pagkuha ng board examination this coming September, O God. Lord, tunay nga po ang dalangin po namin makakapasa siya. At Lord, kasama po ang kanyang pangalan, Panginoong Yesus, sa mga makakapasa, O God, sa board examination this coming September as geodetic engineer. Magiging license, O God, certified geodetic engineer po siya in Jesus' name. Alam ko, Panginoon, na hindi mo siya bibiguin sapagkat, Lord, ang buong pagtitiwala po niya ay nasa iyo lamang, O God. Lord, maging po, Panginoon, yung mga nagtatrabaho ng maayos, lalong higit po, Panginoon, yung mga estudyante na sinaksak, mga estudyante po na binaril. Panginoong Isus, ito pong lahat ng ito'y mabigyan ng katarungan sapagkat napakasakit po sa isang magulang ang mawala ng anak, lalong higit po sa mga panahon na hindi po nila ginusto ang pangyayari, na hindi po nila inaasahan ng pangyayari na sa ganong bagay o sa ganong sitwasyon o sa ganong pagkakataon ay babawian ng buhay ang kanilang mga anak. Sobra pong hirap ng nararamdaman, nananampalat kami po ay nakikidalamhati sa mga magulang ng nawalan sapagkat alam po namin kung gaano kahirap nang mawalan ng mahal sa buhay. Kaya i-comfort mo po sila, Panginoon, at mabigyan po ng katarungan ang nangyari sa kanilang mga anak. And Lord, lalo po yung nabiktima po na rider na wala naman pong ginagawa siya kundi maghanap buhay para matugunan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang anak na binawian ng buhay. Panginoong Jesus, tunay ang kahabagan mo po ang mga ganitong klase ng tao, O God. Magkaroon po sila ng pagkakataong magbago at alisin mo po yung isipan nilang laging makapanakit at makakitil ng buhay ng kapwa. Lord, O God, tunay nga po sila, Panginoon, ay may kaluluwa din na kailangang maligtas. Ngunit, Panginoong Jesus, yung pong protection mo sa lahat po ng mga riders, sa mga naghahanap buhay ng maayos. Lord, tunay nga po, Panginoon, yung full protection mo, guidance, O God, yung pag-iingat mo sa kanila, Panginoon, ay maranasan nila. Sapagkat po, Panginoon, delikado ang kanilang trabaho sapagkat sila'y laging nasa lansangan. Lagi mo po silang ingatan, gabayan, subaybayan, O God, at pagpalain ng kanilang buhay. At Lord, maranasan po ng lahat ng tao ang kapayapaan, ang kaligtasan na nagbubuhat sa iyo. Marami pong salamat, Panginoon, sa pagkatunay ng patuloy po namin pinagkakatiwala ang bawat pamilyang Pilipino, bawat ama, ina at anak ng tahanan ng aming pong gobyerno at ang iba't ibang sektor nito. Lord, tunay nga po, O Diyos, ang sektor po, Panginoon, ng edukasyon, ang sektor po, O Diyos, ng agrikultura, O God, ng business and economy, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, lalong higit po ang nangyayari, Panginoon, na mga paglilitis o pagdinig sa bawat kaso ng mga opisyales, O God. Lord, wala kaming magagawa kundi ipagtiwala sa iyo sapagkat ang sabi mo, Panginoon, sa iyong salita, ang panalangin namin sa Isaiah 65 verse 24, ang panalangin namin kahit hindi pa tapos ay iyon ang diringgin, ipagkakaloob mo ng aming hinihiling. Salamat, O Diyos, pinupuri ka namin, pinasasalamatan, dinadakila, patunay ngang niluluwalhati, O God. Salamat, marami pong salamat, Panginoon, sa sa gabing ito, at alam po namin, Panginoon, na nakarating diya sa iyong kaluwalhatian ang amin po, Panginoong, mga panalangin ito. Salamat, O Diyos, sa iyo po ang lahat ng pinakamataas na papuri, pasasalamat, at ito po ay aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At alam po natin sa gabing ito ay
alam po salamat po sa inyong, pagsama sa akin, salamat po sa inyong, pakikiisa sa panalangin at idinulog po natin ang inyong mga ang ating panalangin para sa ating bansa, sa bawat pamilyang Pilipino at sa bawat sektor ng ating pamahalaan. At ngayon alam po natin na ito'y nakarating sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Kaya po muli, maraming pong salamat sa mga nakasama namin ngayon para sa ikalawang bahagi ng ating second year Thanksgiving anniversary ng ating pong Prayer Matters. Salamat po sa Diyos sa 2 taon na katapatan niya sa ating pong programang ito at sa katapatan po niya sa bawat panalangin na idinudulog natin sa Panginoon. Sa gabi pong ito, ako pong muli si Pastora Jonah Alba ng J. Calapan, Oriental Mindoro, Kamansihan Chapter na nagsasabi po na patuloy po tayong manalangin, wag po tayong magsawang manalangin at patuloy po tayong magtiwala, manampalataya sa Panginoon. At magandang gabi po sa bawat isa. Ito po ang programa natin. Wala pong iba, Prayer Matters. God bless us all po.